na nyog, pero ito yung matigas na So yun, nandito po tayo ngayon sa Bicol. Papakita ko sa inyo yung mga ari-arian ng aking papa. So ito, magtutour tayo. Ito yung kanyang pato. Ito, baboy. Baboy yan, kaso walang baboy. Walang baboy yan. Kasi, namatay yung baboy na alaga namin. Nang buntis. Buntis siya, namatay yung baboy namin. Sayang nga eh. 12 yung laman ng tiyan niya. And then, marami din kaming manok. Ito may tambayan, oh. Tambayan. Manok. Ito yung kitchen. Dirty kitchen. Ay, may itlog. Ay. Andito ako ngayon sa likod ng aming bahay. Punta naman tayo sa harap. Then, nag-ikot lang. Welcome sa loob ng aming bahay. Kawi-kawi! Baby Zoe. Hello ka, hello. Hello! Wow! Galing-galing naman ni Zoe. Pamangkin ko, 1 year and 6 months pa lang. Ha? Ano? Ito naman guys, itong part na to, yan. May huwagang bintana namin yan. Alam mo kung bakit. Kasi nandito lang yung signal ng cellphone. So ayan, mayroong globe na wifi. Mayroong ding PLDT. Ayun. Pero, pakahina pa rin ang signal kasi nasira yung antena ng globe wifi. Pero dito talaga yung may signal dito. Dito lang, oh. Yan yung part na yan. Para hindi na lumabas. Yung kwarto namin, pag na kasi kalat. Ay, hindi pa kasi tapos yung bahay namin. Kaya ganyan pa siya. Ito naman yung aming kusina. Yan, kalat. Kalat pa. Yung ref. Pampi lang yung laman. Hello everyone! So ngayong araw nandito tayo ngayon sa Bicol. Hi sa mga taga Bicol din dyan. Na-miss nyo ba to? Kain muna tayo ng buhay. To. Ano ba to sa Tagalog? Ang alam, Bicol Lokadon. Ito kamote. Ito, kamote at kamoting tao. Buhay, probinsya. Kain, let's eat. Kasi ito, sasaw-saw to dito sa ano? Tol, anong Tagalog ng Lokadon, Tol? Tol, anong Tagalog ng Lokadon? Lokadon! Coconut has lampas sa ano. Yung ano, yung nyog na, ay yung buko na matigas na. Tita, pahingi ako. Coconut has! Coconut has! Coconut ng kinagod. Coconut has! Kinayod na nyog. Nyog, pinayod.
Kinayod na nyog, pero ito yung matigas na buko siya. Sobrang sarap nito. Buko na matigas na. Tawag yun, hindi ko alam kung anong Tagalog. Masarap Kinayod to. na nyug lang. Ang sarap. Hindi ito panggata. Kinayod na nyug, pagkata yun. Hindi ito, ano ito? Kinayod na pangkalan. Yung, Masarap to. Masarap. kain ka. Ay, doon. Masarap to eh. Sarap. Sarap. Kaya ako. Kaya ko ano. Masarap. Yung wala pa. Kain kayo. Naka-apply pa mo. Hi! Bago ako kumuha ng nyug, kakain muna ako ng buko. Buhay probinsya. Sarap. Eto, pero masarap to. Lakunin mo to. Ito Masarap. pa dito, di binibili yung mga pagkain. Oo. Kaya kayo lang. Tulad sa amin, nagbili, walang pambili. Hindi naman tagaan dyan. Masarap to. Ito, nyog. Sarap. Kung may daga ka mo sa Kaya kanin katikim lang, tayo nito. Masarap. Nanay, oh. sino na So, yum. Wow, sarap ng kamote. Doon, marugi ang kamote. Marugi ng kamote doon. Hindi Dito ka masarap. lang. Dito ka, upo ka. Masarap to. Anong marugi sa Tagalog? Malata. Bog. Malata. Ah, sobrang lata ng kamote doon. Masarap. Yan. Malagto. Bikod ka Hindi, kasi daw. ang mala- Hindi nyo maintindihan. Malata. Masarap. Kung marugi, ano pangalan ito? Ang malagto. Ah, labog pa kaluto pala. Masarap to ta. Yung kamote doon na binibili namin. Diba? Sarap dito. Napapa ko lang. Milo. Ulan? Fresh from the farm. Lahat to from farm. Ah. Tanim ni Papa mo. Oh, tanim ni Papa. Sarap. Kasi Asli nga kumain. Dati di siya kumakain. Dati di siya kumakain ng kamote. Ngayon kumain ka kasi Batanggenyo masarap. to eh. Batanggenyo. Ito lang Batanggenya. kinakain. At Ano to?